Hi Nicole and Chris. Ako si Dan, tambalanista since 2005. Nagsimula akong mahok sa programa ninyo mula nang marinig ko ang balahurang tawa ni Nicole. Akala mo, laging panalo sa mahjong. Pero hindi naman sa tawa ni Nicole iikot ang kwentong ito. Hayaan niyong ibahagi ko. Way back 2009, nagre-renta kami ng ate ko ng apartment sa Balintawak. Kasama namin yung anak niya, yung yaya, saka yung bunso naming kapatid. May puno ng balete sa tabi ng bahay. Kapag mayabong na ang mga sanga at dahon ng balete, ako lagi ang nakatokang mag-trim. Nagkakasakit kasi kapag kaiba. Isang araw inapoy ng lagnat yung kapatid naming bunso. Kahit anong painom namin ng gamot, hindi gumagaling. Pinaospital ko na pero kahit yung mga doktor, hindi malaman kung ano ang sakit niya. It has been 2 weeks already kaya naisipan na naming sumubok ng mangtatawas. Hinipo ng manggagamot ang kapatid ko sa ulo at may kung anong orasyong binanggit. Pagkatapos, kumuha siya ng isang palangganang tubig at isang kandila. Pinatulo niya ang sinindihang kandila sa palangganang may tubig. Nagkaroon ito ng hugis na tila maliit na puting pusa. Sabi ng magtatawas, napaglaruan daw yung kapatid ko ng puting duwende na nag-anyong pusa. Mabuti na lang daw at puting duwende, kaya hindi ganon kalubha ang naging sakit ng kapatid ko. Sabi ng bunso namin, isang araw bago siya magkasakit. Ay, ang katakot ng background music. Nagulat. Nagulat ako sa sariling background music. Ay, hindi ganun yung pandinig ko. Wala. Oh. Piano kaya yung nadidinig ko. Utut. Gogi, huwag kang ganyan. Sabi ng bunso namin, isang araw bago siya magkasakit, may binato siyang puting pusa sa tabi ng puno ng balete. Isang tanghali naman nagsisyesta ako. Dahil maalinsangan, hinubad ko ang t-shirt ko. Mga isang oras pa lang ako nakahiga nang maramdaman ko na tila may umupo sa paanan ko dahil yung si Robin siya na nagulapit sa labas. Ang ganda naman tayo eh. Partner, please be reminded that your partner is 42. Kilala kita, wala ka naman sakit sa puso, okay lang. Sa bagay. Very healthy. Oh my gosh. Ano namang itsura ko noon? Pero tama, oo. Oo. Kailangan mag-ingat din ako kasi baka hindi ka man atakihin sa puso, mapaihi ka Oo dyan. nga. Bala ka, mapanghi. Ay, nako. Last na yun for today. Oh my God, nagulat ako. Okay, eto na. Kasi naman partner, yun nakasabi, nung sumakto naman sasabihin ko, partner mga isang oras pa lang ako nakahiga nang maramdaman ko na tila may umupo sa paanan ko dahil lumubog ang bahaging yon ng kama. Hindi ako makagalaw. Tulog ang katawan ko, pero gising ang diwa ko. Pinilit kong buksan sandali ang tila napakabigat kong talukap. Pero wala naman akong naalinta ng tao or kung anuman sa kwarto. Napapikit ulit ako dahil pakiramdam ko sobrang bigat ng talukap ko. Kahit nakapikit ako,
Pakiramdam ko, umiikot ang paningin at paligid ko. Para may lumabas. Feeling ko di mo matatapos yung kwento. Anong petsa po tayo matatapos, guys? Oh my gosh. Pasensya na po na sa mga nakikinig sa radyo tapos ang sakit na po ng tenga nyo. Kasi naman to si Chopper. Ano ba? Pinifeel ko yung kwento eh. Nandun ako sa zone. Huwag ka nang gugulat. Very supportive talaga si Boy P. Oh. Oh, may panakot pa sa may likod. pag-flash pa ng ano eh. Mukha ni Balak ba yan? Mukha ni Balak. Mukha ni Balak na parang may masamang May balak. mabalak. Oo. Kainis. May maitim na balak. Oh, sa anyways. pagpapatuloy. Pakiramdam ko umiikot ang paningin at paligid ko. Tapos, may narinig akong mga maliliit at matitinis na boses. Parang ang daming nagsasalita. Malapit lang sila. Boy Pindot, gusto mo tapusin ko muna. May pagpatay ka ng ilaw eh. Wala, nag-fluctuate lang yung ilaw. Utot mo fluctuate. Kasalanan ni Boy Pindot yan eh. So anyways, parang ang daming nagsasalita. Malapit lang sila. Parang malapit sa tenga ko. Headset na naman ako. Pinilit kong buksan ang bibig ko. Kahit mahirap at pautal-utal, ulit-ulit kong sinabing, in Jesus' name. Nawala ang kakaibang pakiramdam ko at nakatulog ako ng mahimbing. Nagising ako, 5:00 ng hapon. Tila napakabigat ng pakiramdam ko. Pupungas-pungas pa at magulo ang buhok ko pagbaba. Hindi pa din ako nakasuot ng t-shirt. Naabutan ko sa sala ang kasambahay namin. Nakatitig siya sa dibdib ko. Ay, baka naman na sexy, han? Hi, abs. Good morning. Anong gusto mong pang hapunan? Eh yung titig hindi kumukurap, tapos nakangiti lang. Oh my gosh. Yung wagas ng ngiti. Oo. Yay. Pero eto ang tanong ng kasambahay. Anong nangyari dyan? Tanong niya habang nakanguso sa dibdib ko. Oh no. I looked at my chest. May tila maliliit na kiss marks. Ano to? Hindi pala horror to. Sexy ba to? Pasensya na. Kasi ang Mahiwagang Burnay po ay live. Ibig sabihin, I only get to read the story and Chris listens to it for the first time. So I read it for the first time. Si Chris, I also will get to listen to it for the first time. Yeah, so everything is spontaneous. Oo, everything is nakakagulat at nakakalurkay. Kasi 'di ba paano magiging natural ang reaction kung alam mo na yung kwento. Tama. So anyways, eto na. Okay, May so papalitan ko ba yung hindi ko background sure, music? hindi ko sure. May tila maliliit na kiss marks sa buong kanang bahagi ng dibdib ko. Saan kaya nanggaling? Wala naman akong allergy sa kahit anong pagkain. Hindi naman ako nabunggo para magkapasa. Lalo namang hindi ako nakapagtalik. Ay, hindi, partner, hindi. Huwag mo palitan ng background music. Walang ganap. Biglang sumagi sa isip ko ang nangyari habang natutulog ako. Tinitigan ko ang mga marka. Para talagang mga chikinini. Pero maliliit lang. Oy, alam ang itsura ng chikinini. Love na this. Is chikinini even a term now? I mean, like ginagamit Kiss pa ba mark. siya? Kiss mark na siya, no? Dati chikinini ang tawag eh. 80s, 90s. Chikinini. Chikinini. Nag-research ako agad at inalam ko kung meron bang ibang tao na nakaranas din ng naranasan ko. Napadpad ako sa isang article tungkol sa mga duwende kuno. There was this one person na pinagsamantalahan daw ng 3 duwende habang natutulog.
Nakarinig din daw siya ng maliliit na boses at umikot din ang paningin niya. Halos magkatulad kami ng experience. Anyway, maraming salamat Tambalan sa pagbasa ng story ko. Gusto ko lang din sanang malaman kung may mga tambalanistan ba na nakaranas din ng kababalaghang naranasan ko. Ang inyong tambalanista, Dan. Oy, hindi ako nagulat sa pagpatay ng ilaw. Fail ka doon, boy, Chareng. Medyo handa na. Yun ang napaghandaan ko. Anyways, so si Dan ay nagtatanong kaya dun sa mga nanonood sa atin sa Facebook Live, please feel free to comment kung meron kayong naranasan na parang ganon. Alam mo, napaka-talinhaga talaga ng world. May Yes. mga bagay talaga na hindi natin ma-explain, pero what's one thing na ginawa ni Dan that we should always do kapag nakakaramdam tayo ng fear, whether it's fear of ito mga ganito unknown or fear of kahit anong klase ng fear, isisigaw mo talaga in Jesus' name. Alam mo, Correct. partner, Agree ako. nung isang gabi lang, Mm-mm. the other night, naranasan na bangungot ako. Kaya alam mo, sa totoo lang, kapag ka ngayon gising ka, alive, truly it is a blessing eh. Kasi pwedeng hindi ka na nagising sa bangungot mo eh. Kasi Correct. pwedeng hindi ka na, alam mo yun, meron na siyang, dahil binabangungot ka, meron na siyang connection sa physical body mo. Diba? Pwedeng shortness of breath, yung mga ganon, lahat. Kaya kapag ka gumising ka ngayon na gumigising ka, talagang blessing ngayon na gumising ka. So anyways, the other night, maaga ako nakatulog, mga bago mag-10 ata. So pag gano'n, maaga yun eh. Kasi usually 10 12. a.m. ba naman ang aga nun? Batugan. Batugan po tayo, guys. Diba? 10 a.m. pala. 10 a.m. pala, nakaka-alert. Hindi nagtrabaho. So, bago mag-10 yata or mga 10, maaga na yun sa akin kasi usually natutulog yung bunso ko ng mga 12. So, anyways, 12 o'clock no nagising ako from my bangungot eh kasi gising pa yung asawa ko. Ang panaginip ko noon, partner, kasama ko yung kasama ko yung anak ko, yung bunso, si Prince. Tas hawak ko siya. Huwag niyo ako gugulatin, mga gago kayo. Sabi ni Jesseline, mas nagulat ako sa iyo, Nicole. Kaysa sa kwento. So anyways, eto na. Okay, maghahanda ako sa mga posible niyong gawin at isigaw, partner. Wala, tahimik na nga ako. Di na ako masyado Si gumagalaw Boy Pindot nag-iisip yan ng timing. So anyway, hawak ko si Prince. So alam ko, hawak ko yung kamay niya. Tapos for some reason, nakatayo ako, tapos may cabinet sa ilalim namin. Tapos dun sa cabinet, may lumabas na kamay. Ay, Sorry, hindi ko pa rin napaghandaan. Hindi ko pa rin napaghandaan. Nakakainis. naisip ko talaga pagdating mo ng 60, 70. Yung tipong bagsak ng kutsara, nagugulat ka. Pero ako yung tipo party siguro na pag bumagsak yung kutsara, ang dami kong sinabi. Oo. Ay, litik naman. Ganon. Kasi ganon-ganon yung tita ko sa probinsya, partner. Konting ganonin mo lang. Oo, di ba? Ang dami niya si Magugulatin. magugulatin. Pero baka hindi naman ako maging ganon. Kasi sinanay mo na ako. I am trained. Kaya magpadala pa po kayo Oo, ng na mga padala ng horror stories nang matrain po kami. Lalo na ako na magugulatin. So anyways, basta cut a long story short, may lumabas na kamay from the cabinet. Pero yung kamay din ng anak ko, pero elongated. Pero ang weird kasi kasama, hawak ko yung hawak ko yung anak ko. Paano may kamay siya dun sa cabinet? Tas mas mahaba. Ganon. Tas hindi ko makakalimutan. Si Lastic Man yun. Oo. Hindi ko makakalimutan. Siyempre partner, natakot ako. Nakakatakot Oo, kaya. oo. So ang sigaw ko rin sa panaginip ko, in Jesus name. In Jesus name. Parang ganon. Tapos nagising ako, tapos sabi ng asawa ko, okay ka lang, ganon. Sabi ko, anong sinabi ko? Sabi niya, by the blood of Jesus or in Jesus? Sabi ko, ay grabe, sabi ko, nabangungot ako. Kaya yun yung isang reminder na, of course, when you wake up, hindi ka na bangungot, you are well alive, you're okay, it is a blessing. Kasi Yes. pwede kasing hindi ka na gumising from that bangungot. Correct, Diba? correct. Pwede talagang, kaya blessing talaga yung, kasi may mga taong hindi na po nila naitawid yung gabi. At marami tayong nakakaranas ng ganun, no? Hindi Sa lang naman, true. hindi ilan lang. Marami, Correct. actually, feeling ko nga halos tayong lahat nakaranas ng hindi magandang panaginip. Pag hindi kayo nakaranas, hindi ka kasali. Sorry.
Hindi at one point, di Diba, ba? nakaranas tayo talaga yung mabigat na panaginip. Correct, at hindi necessarily bangungo, yung parang nakakatakot, yung mga katulad na ganito, mga Oo, horror. oo, Yung oo. mga nakakatakot kasi may namatay Correct. or Yung, na-aksidente. alam mo, yung mabigat yung tapos pag Oo. nagising ka, yung magpapasalamat ka na lang, Lord, salamat po. Sa true. Kasi panaginip lang ang lahat. At Lord, salamat kasi nagising pa ako. Correct. Di ba naka-experience tayo ng mga ganyang klase ng bagay? Pero wag mo naman natin masyadong tinatakot yung mga sarili natin. Baka kasi iniisip ko din dito, takot na takot tayo sa kwento ni Dan. Yun naman pala, pareho silang lasing. Correct. Or di naman kaya, talagang may shikinini talaga ite. Oo, di ba? Dine-deny niya lang. Oo. Nakakaloka. Mali mo nalasing sila ng Ng kasambahay kasambahay. nila. Kasi walang ibang character sa story, Oo. mga kamag-anak na yung iba. Di ba? Yung ganun. Nakalimot sila pareho. Tapos paggising nila may chikinini na bigla si oo. Kuya. Tapos siguro si kasambahay, baka maliit lang ang labi. Oo, nakanguso pang laging Nakanguso ganun. Baka ganun. Huwag nating bigyan ng horror aspect itong kwentong ito. Pero talagang may mga bagay na hindi talaga maipaliwanag. Mm-mm. Talagang sadyang hindi maipaliwanag. Ang natutunan ko lang in life is that mas magandang hindi mo parang ina-acknowledge. Yes. Kasi pag ina-acknowledge mo, may power sila over you. Correct. 'Di ba yung sinabi sa atin Nick Nangit nung the last time na nag-guest siya sa atin na parang the more na ine-entertain natin yung ganitong klase ng thoughts, parang nagkakaroon ng connection. Kumbaga, hindi naman, I'm not sure if the term is correct. Yung portal, nagkakaroon Parang tayo ng connection nabubukas. sa kanila. So, ang sa akin, hindi ko talaga I-acknowledge. Pwedeng i-acknowledge pero hindi i-welcome. Oo, kasi daw, kapag kinausap mo kasi sila, kasi di ba may Oo. mga ganun dahil Filipino culture, ganun, kausapin mo para Kaya lang, yun nga yung natutunan ko, parang if you talk to them, binibigyan mo sila ng pagkakataon na i-welcome. Tapos, binibigyan mo rin sila ng power over you. Kasi, Correct. hindi mo sila nakikita, tapos kinakausap mo sila, tapos natatakot ka ngayon. Tama. So ngayon, may power siya over you. And Yes. tandaan po natin, fear does not come from the Lord. O, di ba? So kanino galing? Nakakatakot. Nino, ganon. Di ba? Oo. So pag gano'n hanggat maaari, di ba? Pagpindot ka ng ilaw, ha? Di ba yung sabi nga yung mga momento, kunyari naghuhugas ka sa lababo o kaya nasa banyo ka, nagtutoothbrush ka, tapos meron kang biglang naramdaman na kakaiba. Ako partner, Diba? disregard ko yun Yes, ako din ganun yung ginagawa ko. Oo. Hindi ko ni-entertain. Wag, O kaya kasi- magdasal ka agad bigla. Para Correct. ano. In Jesus' name, Yes, very powerful yun. So yun yung gagawin mo. Kasi ako partner doon sa panaginip ko, in Jesus' name. Tapos umalis yung kamay, tapos nagising ako. Di ba? Oh, di ba? Ganun ka powerful. Kasi pag in-entertain mo talaga yung thought na yan, talaga lalo mo Sorry. Sorry, natawa kami. Lumabas yung picture nung Becky namin. Natawa kami, hindi kami nagulat. Hindi kami nagulat. Hindi kami nagulat sa kanya. Natawa kami, Diba? diba? Kasi pag in-entertain mo yun, doon na magsisimula yung takot. And, di ba, yung parang that will deceive you into thinking na merong may duwende sa paligid. Diba? Hindi ka naman- lumalabas yung white lady sa balete. Yan. Nagsasanga-sanga Ang dami na. ang imahinasyon pa naman natin, sky's the limit. Oo. Diba? Ang dami na nating naisip. Maalala na natin lahat ng mga napanood nating Yes, horror. Diba, doon nag-uumpisa yun eh. Yun. Pero nagsimula lang naman yung sa may humangin sa Sa likod mo. Paano kung Bukas yung umahangin naman pinto. talaga? Diba? Tsaka wag tayo natatakot dun sa mga bukas-bukas ng pinto, bukas-sara ng pinto, sa loob ng bahay. Kambawa, sa taas, nagulat kayo lahat. Kasi may vacuum na tinatawag. Oo. Na hangin. Mga ganon. Oo. Basta wag Pag may natin nagbukas, parang may force, Oo, may pressure. parang ganon. Mga Mga ganon na eksena. Oo, diba? diba? So, Huwag para takutin lang, ang sarili. yes, sa true. Wag po nating takutin ang ating mga sarili. Lalong-lalo na ako, mahina po ang puso. Ay, talaga ba? Umayos ka, partner. Basta yung panty liner ko. Napaihina pala. Napaihi. At na-realize natin 9:24 na exit na tayo. Maraming salamat, Dan, for sharing your story with us. At kung ikaw gusto mo rin mag-share ng iyong kwento, horror ba yan? Kahit Valentine's month, go ahead. Email us, send your stories at Mahiwagang Burnay Story @gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. muli ako po si Nicole Yala At ako naman si Cambio King Chris Chuper. na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!